Tenangkan dirimu. Mga Fritri! Ako po ay nagbabalik muli. Welcome back po sa aking YouTube channel at welcome po sa mga baguhan lamang. At kung hindi ka pa nakakapag-like at subscribe, mag-like at subscribe ka na po. At ang video pong ito ay magbabahagi na naman ako ng isang katuwaan tungkol na naman sa mga bata na aking nakolekta sa araw na ito. Magpupwento po ako tulad ng dati, part 2 with Frank. Ladies and gentlemen, I would like to introduce Crystal Maiden Nagtalon at Casey Jordan at Princess Naval and last but not the least, Eliza. Sasayaw daw po sila ng anong sasayawin nyo? Tala. Okay, 1, 2, 3, go! Senyo. Aku yay! Ayan, ngayon po ay aking kukwentuhan na naman ang mga baguhan lamang. Itong kwento na ito ay para lamang sa tatlo ito, para kay Maiden, para kay Trixie, at saka para kay Eliza. Ayan nga, ayun nga yung meron daw dalawang, ay meron daw mag-ina, isang lalaki na iyong anak niya at saka yung isang matanda babae. Ngayon, ang una kong tanong, kay Maiden, love mo ba si mama mo? Opo. Opo daw. Eliza, mahal mo ba si mama mo? Wala dita. Trixie, mahal mo ba si mama mo? Opo daw. Alastang, natanong ko na si, ano, si Princess. Natanong ko na rin si Casey. At ayon sa kanila, mahal na mahal nila ang kanilang nanay. Of course, kahit sino. Kasi ang nanay ang siyang nagluluto, ang siyang naghuhugas, ang siyang naglalaba ng mga marunong damit. At siya rin ang tumutulong para kumita ng pera. Ngayon, ang kwento ko, di ba sabi ko, huwag niyo akong titignan na makukwento ko. Doon lang ko tumingin sa camera. Ngayon. Meron daw isang batang lalaki at saka yung nanay niya. Ngayon, yung batang lalaki may sakit. Ay, hindi pala mali. Yung nanay ang may sakit, mas may malalang sakit. Ngayon, halos mamatay-matay na daw yung nanay niya. Sabi daw yung anak niya, "Nanay, gusto kong gumaling po kayo. Pupunta po ako, maghahanap po ako ng gamot para makainom kayo ng gamot at inumin niyo po para kayo ay gumaling na," sabi doon ng nanay niya. "Ay, sige, punta ka na. Bilisan mo. Kasi mamamatay na ako kapag hindi ka pa kumilos para maghanap ng gamot," sabi doon ng anak niya. Pangalanan na lang natin yung anak niya ng ano, ng ano ba ang pangalan? Gawas mong ipangalan sa anak niya, Princess. Kahit ano, Chiki Bambito. Ngayon, sabi daw ni Chiki Bambito, abe, "Nay, basta magpagaling ka, maghahanap ako ng gamot mo. Huwag kang mag-alala," sabi daw niya. "Sige anak, bilisan mo, mamamatay na ako," sabi daw niya. Tapos, nagpunta yung na nagpunta si Chiki Bambito sa malayong lugar makapaghanap lamang ng gamot ng kanyang mami. So ngayon, punta na siya. Pagbalik daw niya, dahil malayong pinanggalingan niya, bumili ng gamot. Pagbalik daw niya, patay na yung kanyang nanay.
wala na, itinalungkot si Bam dito, wala nang magluluto, wala nang maglalaban ng damit niya, wala na siyang makakasama sa buhay, nag-iisa na lang siya. Ngayon, wala na rin siyang naisip niya, wala rin siyang ibibili ng pagkain niya. Kaya, sabi niya, paano yan ngayon? Wala na ang nanay ko, wala akong makakain, walang magbibigay sa akin ng pagkain. Nakita daw niya yung singsing nung nanay niya na namatay. Sabi niya, kailangan kong kunin ang singsing na ito para ima-ibenta ko, pambili ko ng pagkain ko, sabi daw ni Chiki Bambito. Ngayon, nung hindi niya, tinatry niyang, sinusubukan niyang tanggalin yung singsing, hindi daw niya matanggal. Kasi ang higpit dahil yung namagana yung kamay ng nanay niya kasi namatay na nga. So napag-isipan o napag-desisyonan ni Chiki Bambito na putulin na lamang yung daliri ng nanay niya. Tapos pinutol niya yung daliri ng nanay niya. Napatay na, nakuha niya yung singseng, ibinenta niya. At ayun ang ginamit niyang pera niya para mabuhay siya. Ngayon nung kinagabihan, may kumatok sa kanilang pinto. Tuk, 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 tuk. Matanda, matitim ang damit. Tapos, sabi niya, sino po kayo? Ako yung bisita mo, sabi niya, bisita mo ako, sabi niya, bisita mo ako. Nag-uusap sila, napansin daw ni Chiki Bambito na putol yung daliri ng kanyang bisita niya. Hindi niya alam kung sino yung basa bisita niya. Tapos nung sabi daw, sinong nagputol ng daliri niyo? Sino kayo? Sinong nagputol ng daliri niyo? Doon lang kayo tumingin na sa camera, sa bitot ng linya. Sino kayo? Sabi daw niya. Bakit niyo hinayaan putulin yung daliri niyo? Huwag ka tumingin, yung kapalingin sa kami. Sabi niyang ganyan, ewan ko, masakit nga hanggang ngayon. Nakatali naman ito, hindi ko matanggal-tanggal. Sabi daw, bakit naputol yung daliri mo, Lola? Sabi daw yung ganyan. Oo, masakit nga hanggang ngayon. Sabi niya, masakit na masakit. Sabi niya, ganyan. Sinong nagputol? Hindi ko alam. Naliligaw ako ng kwento ko. Tapos, sabihin mo sa akin kung sino nagputol ng daliri mo. Okay, lagi ta. Sinong nagputol ng daliri mo? Sabi niya. Tapos ang sabi ng mata, ito! Opo, huwag po, huwag. Maawal mo kayo sa kanila. Ay, magpapay na kayo. Bye-bye. Wala pong nasaktan, may nagulat lang. Hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyong patuloy.
panunood parati sa aking mga video. Kahit medyo corny, pero at least meron. Bye-bye! Hanggang susunod. Magbabay na kayo. Umalik ka na. Wake up! Wake up! Si Elisa! Hindi! Hindi, wala. May car!